Betok, saan tayo pupunta? Kay Mama Sarah. Anong gagawin natin doon? Pili. Ha? What are we going to do? Pala. For today's vlog, nandito tayo ngayon sa Mama Sarah's Lettuce Garden. Yan. Sa KM9 Pacol, Naga City. Famous to sa famous siya sa pagkain na may lettuce or sa lettuce. Healthy food. So go! Tara tayo! Lahat ng sinaserve dito may lettuce. Lettuce. Masustansya. May fresh lumpia. Plato niya. Thank you Mama Sarah, may free kaming fresh lumpia. Thank you. Thank you, Mama Sarah. Sol! Sarap, sarap. Sarap ng food talaga, masustansya pa. Only here at Mama Sarah's. So that's it guys. Till next vlog again. This is Jesse. Please subscribe to my channel. Thank you and God bless. Bye.